Okay, so for the continuation of our discussion regarding network address translation, so we will now proceed with the basic configuration of NAT. Okay, so we have different scenarios or NAT translations na gagawin. So for number one, we have the static translation or one-to-one. And then number two, we have also under a static translation, we have the port address translation, which is also one-to-one using port 80. Okay, then for number three, we have the NAT overload translation or yung tinatawag rin natin na load balancing or sakop siya ng load balancing and also known as also the port address translation. And for the last one, we have the dynamic translation using the NAT pool. Okay, so for this topology diagram, so we use different devices. So we use PC, we use also the servers, and then we have also here the routers and the switches. Okay, so for the router, so I use 2811, and for the switches, I use 2960, and for the server and PC, of course, generic. And for the configuration port, so for the clock rate, we have 64,000, and for routing, so we use the default route. Okay, so para wala na tayong maging problem. Okay, then of course, dito sa setup natin, so again, yung isang router natin, pinangalanan nating home router. So assume natin na sa bahay natin to. And the other router naman is sa school, for example. Okay, then of course, meron tayong mga different IP addresses. So public and private IP addresses na ilalagay sa kanila. Okay, so eto under ng home router natin. So of course, we have the private network and then meron din tayong IP addresses na ginamit sa kanya. Same thing din dito kay school router natin. Okay, then meron din siyang private network. Okay, then of course meron tayong mga private IP addresses na ginamit din. Okay, then for the topology diagram, so of course, by the way, ito is nakapatong lang. Okay, so as representation lang ng internet natin. Okay, so kumbaga, etong dalawang private network natin na to ay magko-communicate. Okay, so kaya naglagay tayo ng cloud as the symbol for the internet. But in this topology diagram, so nakaano lang yan, serial pa rin. Okay? So serial DCE pa rin yung ginamit natin, kaya nakita nyo meron pa rin siyang clock rate. Actually, kahit fast Ethernet naman or giga Ethernet na interface pwede natin gamitin or gawin dito sa sample na configuration natin na to. So ito lang yung ginamit natin para mas madali yung maintindihan. So pinatong ko lang siya dyan. Okay? So as representation na ng internet. So ito siya. Okay, sa one emulation natin, so dun siya makikita, and then yung generic lang na cloud. Okay, then again, pinatong lang. Okay, so the first thing that we need to do, okay, with regards to this configuration, so of course, yung usual or yung basic configuration na ginagawa natin. So mag-assign tayo ng mga IP addresses dito sa mga PC natin. So given na naman, okay, so yung IP addresses na gagamitin natin, so we have 192.168.1 at 100, and of course slash 24 by the way yung ginamit natin dito na subnet mask. Okay, and of course yung gateway natin, so we have 192.168.1.1, so address netong fast ethernet natin. Okay, then gumamit din tayo ng isa pang PC, so meron naman tayo dito 192.168.1.110 and 192.168.1.1 for the default gateway. Okay, then dito naman sa kabilang private network natin, so yung server natin, so ganun din, assign tayo ng IP address sa kanya. So we have 10.0.0.240. And by the way, that is also /24 yung ginamit natin. Okay, so ibig sabihin, 355 din siya .0. And for the gateway, meron tayong 10.0.0.1. Okay, so for the PC, of course, we have 10.0.0.100, and of course, class or /24 pa rin tayo. So we have 3255 and then .0. And for the default gateway, we have also 10.0.0.1. And lastly, for the server natin, okay, so we have 10.0.250 and then /24 and then 10.0.0.1.
Okay, so yan yung mga IP addresses na ginamit natin. So by the way, gumamit tayo ng dalawang server. We have UA Caloocan and then UE Recto. Okay, so para medyo ma-classify lang natin yung dalawang server natin. Okay, so para mas madali. Okay, and then of course, dito sa mga ano natin, router interfaces natin, ko-configure na rin natin sila. And syempre, since router 2811 yung version na ginamit natin, so wala pa siyang serial port. So nilagyan lot natin and then using the weak 2T. Okay, then dito natin sa lower right portion siya nilagay. Okay, then proceed tayo with the configuration ng router natin. Okay, so start tayo doon sa pass Ethernet natin, of course. So by the way, palitan muna natin ang pangalan so para hindi tayo malito. Okay, so home router. And then int f0/0 and then IP add. We have 192.168.1.1 and then 255.255.0 and of course no shut. Okay, then next we have int s0/0/0 and then IP add. We have 209.165.100.17 yung i-assign natin sa kanya. And /28 tayo, so we have 255.255.255.40. Okay, then, clock rate of course, kasi siya yung mayroong symbol ng clock, so siya yung DCE, so we have 64,000. And lastly, no shut. Okay. Next, proceed tayo kay school router. Okay, so now, of course, palitan din natin siya ng pangalan. So, hostname naman natin is school. And then, int f0/0, yun din ginamit natin sa kanya. And then, IP add 10.0.0.1 /24. So, we have, okay, 255.0 and no shut. Okay, lastly, int s0/0/1. Okay, then IP add 192, sorry. We have 209.165.100.30 /28 din siya. So, 3255.240. And no shut na tayo kasi meron na tayong clock rate sa kabila. So, now, okay na yung mga point-to-point natin or yung mga interfaces natin. So, let's try kung successfully connected na sila. Okay, successful and successful. Double click. Okay, successful na silang lahat. Okay, double click, successful. Okay, then yung isang PC natin. Okay, so successfully connected na natin yung point-to-point, but of course, hindi pa gagana yung mga network to network natin kasi wala pa tayong routing protocol. Now, so routing nga, ang gagamitin natin is the default route. Okay, so ngayon, punta tayo kay home router and then IP routing na tayo. So again, default route yung gagamitin natin. So kapag default route, di ba, naka-0 lang lahat sila. Okay, so IP route 0.0.0 and then subnet mask 0.0.0 also. And exit interface, ang meron tayo rito ay serial 0/0/0. Okay, then enter lang. And that's it. Tapos na tayo dyan. Proceed naman tayo kay school router. So same procedure din. Okay, so IP route and then 0.0.0, 0.0.0 and then S0/0/1. Kasi 1 na yung exit interface natin dito sa kanya. Okay, so enter lang and we're done. Okay, so nag-IP route tayo rito, ira-routing natin papunta ron, then kay home router naman papunta ron. Okay, kaya ito yung exit interface ni home router at ito naman ang exit ni school router papunta naman dito sa kabila. Okay, so let's see kung gumagana na sila. Okay, successful, and lastly, successful. Okay, so okay na yung routing natin.
Okay, so again, this is not the typical real scenario ng network natin na kumukonect kay internet. Bakit? Kasi nga, wala pa yung tinatawag natin na network address translation. Okay, so yun na yung next na gagawin natin ngayon. Now, kung napansin nyo, meron tayong mga markings na nilagay. Okay, so kay home router, ang gagawin daw natin sa kanya is yung dynamic translation natin, which is yung number 4 natin, yung NAT translations. And yung dito naman kay school router naman natin, so gagawin naman natin yung static translation natin and yung 1 to 3 natin actually na translations. Yung static translation, port address translation at yung NAT overload natin. So dito rin natin gagawin kay school router. Okay? So ngayon, diniscuss natin a while ago, 'di ba, yung ano natin, yung tinatawag na terms. Okay, we have the inside global, outside global at yung outside local at inside local na meron tayo. So nakita natin dito naglagay tayo ng marking. So let's say kunyari na andito tayo ngayon kay school router. Okay? So kapag school router, yung nandito tayo sa kanya, so ang meron tayo na inside local, na eto yung mga private network natin or private IP addresses natin. So yan, inside local sila. Okay? And then ang outside local niya ay etong 209.165.100.30. Or depende kung ilan yung public IP address na magre-represent dito sa network natin dito. Okay? So ang tawag natin sa kanya ay outside local. Okay? So again, balik tayo dun sa analogy natin, 'di ba? So kunyari artista. Okay? So kunyari nga, ako si Alden Richards na lang, 'di ba? So ngayon, meron akong real name at meron akong screen name. Okay? So kapag magko-communicate ako through the showbiz industry, so ang kakailanganin ko ay yung outside local or yung screen name ko, which is yung Alden Richards. Okay, then kapag dito naman sa inside local, so yung real name ko naman yung ginagamit ko. So kilala ako rito sa real name ko. Okay, then dito naman sa showbiz industry, kilala ako dito sa screen name ko, which is yung outside local. Okay? Now, kung nandito naman tayo, okay, kay home router. Okay? So, kung nandito tayo sa kanya, ganun lang din. So, ipalit lang natin to. So, ito yung magiging outside local. Okay, then ipalit natin to. Ayan. Okay? So, let's say, kunyari naman, eto si Maine Mendoza yung kabila. So, yung real name ni Maine Mendoza, yun yung inside local niya. And then, eto naman yung outside local niya, which is yung screen name din niya. So, ngayon, si Alden Richards at si Maine Mendoza, nakakapag-communicate sila using the global. Okay? Okay, yung global nga na tinatawag natin, which is eto yon, yung outside local niya at yung outside global naman neto. Okay, so ganun lang, vice versa lang. Okay, para hindi kayo malito. Okay? So, ganun lang siya. So, since dito muna tayo mag-configure kay school router, so dito muna tayo sa kanya. Okay? So, eto ngayon yung inside and outside local natin. Okay? Okay, so let us now proceed with the NAT translations. So, meron tayong gagamitin na ibang public IP address kasi take note na hindi naman porket eto yung inassign natin kay interface ni router, okay, ayun na yung gagamitin natin na public address sa kanya. Okay, so again, merong mga, let's say, mga company na afford naman na more than one IP address yung gamitin niya, di ba? Okay, so kaya pwede pa rin siya. Okay, so supported pa rin siya. So kasi ang mangyayari naman dyan, kapag magko-communicate na siya, so pwede niyang sabihin na or basta nandun siya sa tinatawag natin na NAT table. Okay, network address translation. Basta located siya doon, maira-route siya. Okay, noong router natin. So, wala tayong magiging problem doon. So, in this case, gumamit tayo ng separate na public IP address para dito sa UE Caloocan server natin. So, every time na i-access daw natin sa UE Caloocan server, so, eto ang gagamitin natin na address. Okay, so si 209.165.100.29. Okay, so parang Facebook, parang Twitter, parang ganyan. So lahat yan mayroong mga public IP address. So para ma-access natin si Facebook, so kakailanganin natin yung public IP address niya. But again, in real world naman, in real scenario naman, so meron tayo kasing tinatawag na domain name.
Okay, so instead na eto yung i-type natin doon sa URL portion natin, so ang gagawin na lang natin is yung domain name na lang niya, which is yung facebook.com. So kapag tinype lang natin fb.com, automatic ida-direct na tayo kay Facebook. Okay, pero kung titingnan nyo, eto pa rin yun. Okay, same lang silang dalawa. Yung public IP address ni Facebook at yung domain name, kumbaga, para mas madali lang siyang matandaan. Okay? So now, in this case, so wala pa tayo dito sa network address translation. So tingnan natin kung ma-access natin si, let's say, eto, gamitin natin si PC0 and then access natin si UE Caloocan. So by the way, para pala mas madali nating ma-recognize, so palitan natin siya ng, okay, settings. Okay, so HTTP, punta tayo and then welcome to, okay, so papalitan natin ngayon, gawin natin tong UE Caloocan. Okay, so para mas madali nating ma-identify na naka-UE Caloocan web server tayo. So, welcome to UE Caloocan. Okay, so ayan, sa HTTP portion lang. Okay, so para mas madali nating ma-identify. Now, punta tayo dito kay web browser and then ipakita muna natin na eto muna yung gamitin natin. So, 10.0.0.240. So, kapag in-enter ko siya, dapat ma-access natin si UE Caloocan. Okay, so na-access natin siya, di ba? Kasi nga, wala pa rin. Kumbaga, nandito pa lang tayo sa basic, kumbaga. So, wala pa yung tinatawag natin na network address translation or wala pa tayo sa real-world scenario. Okay, so hindi kasi ganito yung kapag kukonect tayo kay internet, hindi ganyan yung nangyayari, di ba? So kakailanganin talaga natin si network address translation. So pinakita lang natin na nakaka-connect tayo dito using 10.0.0.240. And then later on, ipapakita natin na nakaka-connect naman din tayo sa kanya or nadadirect tayo using the public IP address na i-assign natin sa kanya. Okay? So yun yung una natin. Static translation, one-to-one. Okay, so yung yung private IP address natin, ita-translate natin into public IP. Para every time na mag-access tayo kay UE Caloocan na web server or server, ito lang ang kakailanganin natin na address. Okay? So number 1 muna tayo, static translation ng 1-to-1 natin. Okay? So, the first thing that we need to do is to tell the Cisco operating system or the router operating system kung sino ba yung interface facing inside and yung facing outside. Okay? Okay, so when we say facing inside, so facing LAN, local area network, and then when we say facing outside, so yun naman yung facing the wide area network. So kailangan kasi nating specify yon doon sa interface natin at dapat alam din ni operating system yon. So now, punta tayo kay global configuration and yung interface facing, okay, facing LAN, ito yon. Okay, si fast Ethernet 0/0. And then yung isa naman, facing outside naman is yung, or facing 1 is the serial 001. So we have here int S0/0/1 and then IP NAT outside. Okay. So, ganun lang. So, kasi ito yung tinatawag din natin na outside local. So, siya yung IP NAT outside natin. Okay, then enter lang. And then yung isa naman is int F0/0 enter and then IP NAT inside. Okay? So, yan yung unang kailangan natin gawin sa kanya. Okay? So, every time na magko-configure tayo ng NAT, kailangan ma-specify muna natin kung sino yung facing 1 at yung facing LAN na interfaces natin. Okay? And then, after that, so pwede na tayo ngayong mag-configure. So by the way, isang beses lang natin siya ginagawa. Okay? Yung IP NAT outside at saka yung IP NAT inside. So depende kung aling interface yun. So hindi na natin siya kailangang ulit-ulitin every time na may idadagdag tayo or may gagawin tayong configuration dun sa NAT natin. Okay? So isang beses lang okay na yun. Sapat na yun. Okay? So now, na-configure na natin yung interfaces natin facing LAN and facing 1. Okay, so next command na natin is of course i-translate na natin. So we have IP, okay, NAT, inside, and then kung halimbawa man nakalimutan natin, so pwede naman tayo mag-question mark, di ba? Yun nga lang kasi since nasa loob tayo ng interface, so kaya hindi siya mag-appear
So, pwede naman tayong kumbaga mag-exit muna dun sa interface and then saka natin gawin yung command. So, wala namang kaso yun sa kanila. So, ito lang yung disadvantage kapag nasa loob tayo ng interface, config-if. Okay, so hindi mag-a-appear yung options natin kapag gumamit tayo ng question mark. Pero kung lalabas tayo sa kanya, so pwede rin naman, so para mas makita natin. Okay, so burahin ko muna siya and then exit ko ng isa. So, ito siya, IP NAT inside then question mark. So, ayan, makikita nyo na ngayon yung mga suggested. Okay, if ever na kalimutan natin siya. So, i-type down natin ngayon is source. Okay, and then question mark ka ulit. So, pwedeng list, pwedeng static. Okay, so static lang muna tayo. Kasi yan yung gagawin natin. Static translation muna tayo. Okay, so IP NAT inside source, static, and then tingnan natin kung anong kasunod. Okay, so yung inside local IP address daw na ita-translate natin. So since dito nga tayo kay UE Caloocan, so eto ngayon yung inside local address natin. So meron tayong 10.0.0.240. Okay. And then next, tingnan natin kung ano rin yung kasunod. Okay, inside global IP address. Okay, so ibig sabihin, eto na siya. Okay, so actually yung iba, ang ginagamit din dito sa outside local na to is, eto nga yun, yung inside global. Okay, so baka minsan kasi nagkakaroon ng confusion, by the way. Sige, explain na rin natin. Okay, yung iba kasi ang ginagamit dito, instead na outside local, ang ginagamit is inside global. Okay, inside pa rin siya kasi naandito pa rin tayo sa router na to. So, nagkakaroon lang kasi ng confusion kapag i-configure na natin kung sino yung interface na facing outside. Okay, eto yan, ginawa natin IP NAT outside at IP NAT inside. Bakit? Kasi kung inside global yung nakalagay dito, inside local, so malilito, kumbaga. Okay, or inside global, nalilito, kumbaga. Okay, so sige, gawin na lang natin tong inside global para hindi tayo malito. Okay, inside global. Ayan. Inside global, ibig sabihin, nandito pa rin tayo. Ito yung global natin. So, ito yung, dito sila nagko-communicate globally, kumbaga, yung internet natin. Okay, so actually, inside global talaga yung term dapat. Okay, so ayan na siya, inside global. So, ano yung IP address na gagamitin natin sa kanya publicly? Okay, so ito yan. So, si 209.165, so i-translate na natin. Okay, so 205.165.100.29. Okay, so 209, sorry, 209 yan. Okay, mali ako dito. Okay, so 209.165.100.29. Okay, so again ito yung inside global na tinutukoy natin kasi nandito pa rin tayo kay school router. So inside local and then inside global. Okay, so ito yung magko-communicate ngayon dito sa internet natin. Okay, so ayan yan. And then after that, so enter lang. Okay, so para sure, question mark ulit tayo para mas makita natin. Okay, kung talaga bang wala nang kasunod. Okay, so question mark. Okay, so wala na, so enter na lang natin siya. Okay, so that's it. Nakapag-translate na tayo sa kanya statically. Okay, static translation 1-to-1. Okay, so tingnan na natin ngayon kung gagana na siya. Okay, so di ba kanina ang ginamit natin is yung original, okay, na IP address. Okay, neto. So ngayon, tingnan na natin yung inside global address na meron tayo. Okay, so ito na siya, 209.165.100.29. Okay, so kapag in-enter natin yan, dapat makikita natin si UE Caloocan Web Server. So enter. So ayan, nakikita pa rin natin si UE Caloocan Web Server. Okay, so ngayon, paano natin makikita kung nagta-translate na siya? So pwede tayo ngayong pumunta rito. Okay, then Control Z lang ako para mag-exit and then show. Okay, so show IP NAT translations. Okay, so ito na siya. Okay, so nakita natin, okay, 209.165.100, ito yung inside global natin. And then, using port 80, kasi nga, web server yung ina-access natin, so through HTTP siya. And then, ito yung inside local natin. Okay, then port 80 rin. So, ito siya. So, si 10.0.0.240, tinranslate natin into 209.165.100.29. Okay, so yan ngayon yung naging ano natin, translation na nangyari. And then dito naman sa kabila,
Okay, so ito yan, outside local at yung outside global natin. Okay, so yung iba, again, iba-ibang term kasing ginagamit. So outside local and then outside global naman din dito sa kabila, yun sa kanya. So medyo confusing lang yung mga terms, pero ganon yung ano natin. So para mas madali, yung screen name at yung real name na lang. Okay, na ginawa natin na example. Okay, so dito sa kanya, since dito tayo kay 192.168.1.100, so yan pa lang yung nakikita rin natin dito. Okay, so connect siya ngayon dun sa web server natin, so ito yung ginamit na IP address sa kanya. So yan pa rin yung original kasi nga wala pang translation kasi na ginagawa dito sa router natin na to, or wala namang, hindi pa niya na-translate kumbaga. Okay, hindi pa natin na-assign yung public IP address na meron dito kay home router. So kaya ayan pa yung nag-a-appear sa kanya. So ibig sabihin, hindi pa rin ito yung real scenario na meron tayo. Okay, so again, nakita na natin nag-translate na silang dalawa. Okay, so ganun kadali at ganun lang kasimple. Okay, so static translation yung one-to-one. So by the way, ito pala is all ports din. Ibig sabihin, yung ginawa natin na translation, so regardless kung anong klaseng services yung gagawin niya, ma-access niya or mata-translate niya. So yung kaninang sample na pinakita natin is yung web server, yung in-access. Okay, so kahit email pa yan, mga ganyan, so lahat yan mata-translate niya. So walang problema dyan. Okay, so that is the first translation na meron tayo or yung ginawa natin. Okay, so now proceed naman tayo with next translation. Okay, so under pa rin tayo ng static. Okay, yung tinatawag natin naman na port address translation. Okay, so static pa rin siya and dito naman tayo kay uErecto na server. So yun naman yung gagamitin natin. So scenario naman natin is ma-access lang natin etong server na to using the port 80 lang, or this server will only be available using the port 80. Okay, so ibig sabihin, yun lang daw. So specify natin. So unlike dito sa ginawa natin kanina, okay, na eto, okay, yung ginawa natin na to, okay, na IP NAT inside source. So that is based on the IP. Ibig sabihin kapag sinabi natin na IP, so lahat ng IP protocols kumbaga, okay, available sa kanya. But this time, okay, yung number 2 naman natin, so ang gagawin naman natin is port address translation. Or ito rin yung tinatawag natin na port forwarding under ng static translation. So kung naalala nyo doon sa lecture natin, doon sa introduction natin. Okay, so meron tayong port forwarding. So ito yon yung gagawin natin sa kanya. Okay, so now, dito hindi na natin kailangan again ulitin etong IP NAT outside at IP NAT inside na ginawa natin dito sa port natin. Okay, so pwede tayong dumiretso na kasi nga nagawa na natin siya ng kanina. Okay, pero kung gusto niyo namang ulitin, nasa sa inyo yun. Pwede pa rin naman siya. Okay, now IP NAT. Okay, so arrow up ko na lang pala and then edit na lang natin to. So this time, ang ita-translate naman natin or gagamitin naman natin na public IP address ay ito yung inassign natin kay serial. Kasi sabi natin, ito daw IP na to kanina, public IP na to ay dedicated lang para kay UE Caloocan kasi yun yung gusto nating mangyari. Okay, so nakadepende naman yan sa company. Okay? Now, dito naman, ang gusto natin is eto, si 209.165.130. Yan na yung gagamitin naman natin dito sa iba pang ano natin. Okay, sa iba pang private IP addresses na meron tayo. Okay, so dito na tayo kay uErecto. So number 2 na tayo. Okay, port address translation 1-to-1 pa rin siya and then using port 80 or port forwarding kung tawagin. Okay, so ibig sabihin ang magiging private natin dito ay si 250 na. Okay, so burahin ko lang siya and then gawin kong 0.0.250. And then ang public IP na natin ngayon dito ay hindi na 29 kundi 30 na siya. Okay, so eto ngayon yung gagawin natin. So IP NAT inside source, static rin siya. And then, lalagyan na natin ngayon ng services. I-specify na natin kung ano yung services na yan, which is yung TCP na. Kasi nga, di ba, sabi natin yung ano natin, yung tawag dito, HTTP natin or yung port 80 natin is under siya ng TCP. Okay, so ibig sabihin reliable connection din yung kailangan natin sa kanya. Okay, so di ba meron tayong TCP, UDP, and so on. So sa kanya is TCP and then specify natin dito port 80. Okay, and then dito rin lagay natin port 80. Okay. Ayan na. So, ibig sabihin, in-specify natin na ito or itong server na to will only be available using the TCP and then port 80. So, ngayon, kapag kukonect tayo ngayon dito kay server, so ang gagawin niya,
Okay, so dito tayo, or it's parang ganon. So from 10.0.0 to 50, ita-translate niya into 209.165.100.30. Okay, and then of course using port 80. So same thing din, vice versa, kumbaga. So kapag dito naman, okay, so etong public natin na to, okay, kapag sa kanya naman tayo nag-communicate, so ita-translate naman niya into public. Okay, parang ganon din yung mangyayari sa kanya. Okay, so let's say kunyari si PC1 naman, so kukonect siya rito kay Erecto na server using port 80. So ngayon, makakapag-communicate siya using 209.165.100. And then pagdating dito, so i-convert niya yung public into private, so magiging 10.0.0.250 para mag-direct naman siya rito kay Erecto and vice versa. Okay? So eto na yon. Tapos na yung translation natin sa kanya. So pwede na rin natin siyang i-try or subukan. Okay? So let's okay, so i-try na natin i-connect so using PC1 naman. And baguhin lang din natin to pala. Okay, so punta tayo ng HTTP and then okay, so UE correct naman tayo. Okay, then welcome to UE correct. Okay, so para mas makita natin. Okay, so now punta tayo rito and then web browser and this time ang gagamitin na natin is etong public IP na yan. So 209.165.100.30. Okay, then enter lang. So ayan, makikita natin kay Erecto na tayo naka-connect using the 209.165.100.30 and using HTTP or yung port 80 nga natin. Okay? So now, tingnan ulit natin yung translation na nangyari sa kanya. Okay, so show IP na translation. So ayan. Okay, so eto na si 30. Okay, so si 209.165.130 and then kay 250 na tayo nag-translate. Okay, so eto siya. So 10.0.0.250. Okay, so using the port 80. So ganun yung nangyayari sa kanya. Okay, so ayan na yon yung translation na ginawa natin. Okay, yung number 2 natin or yung tinatawag din natin na port forwarding. Okay, so for number 3 and number 4, so next video tayo.